So hi guys, welcome. Ay, wait lang. So hi guys, welcome back to my channel. This is Rovic again. We're in Ka Baklaan. Abisay ko gusto mo gumanda. Gumastos ka. Titipid ka, pues. Magtsaka ka. So for today's vlog is I'm going to my best friend again. At magpapamakeup ulit ako. Or ako na naman na magme-makeup sa sarili ko, no? So, kaya ako pupunta doon is nakita ko nung sa TikTok yung nagme-makeup tapos may nasa tubig-tubig. So, yun, pupunta ako doon para gawin namin yun. Diyos ko tayo, napakainit. So yun nga, just what I'm said. Yung gagawin namin is yung ginawa namin sa TikTok, yung napanood ko actually sa TikTok. Ito siya, yan. I'ma beat it like a drum, dum dum. Pop it like a rum, pam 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 pam. Apakaganda po kasi yung nagawa niya. And then so, try namin i-recreate yun. So yun na nga yun, no? Nag-mask na ako kasi medyo malapit na ako dun sa mismong village. Yan, kahit nakita nyo naman. Kung makikita nyo yung ano, yung sa mismong dito. Kita mo yung pasada parang umaapoy dyan. Sakyan pa dyan. May aso. Para kung ano, iniihaw mga seals. My God. You know, keep safe tayo mga bakla. Ay, ingay ng aso. So, yun. Medyo malapit na ako sa katotohanan. Oh, masyadong tao. And sobrang init, promise. Parang lumalagablab yung, ano, yung sahig, ganun version. Eh, pakainit. Nangangatay yung singit ko, yawa. Hindi din ako makahinga ng ayos, so mamaya na lang. Hindi ko makita sa sarili ko. So, yun na nga, no? Nandito na ako. Nagbablog ako kanina pa sa daan. Ito, niintay ko yung mga manguhuli. Charot. Bukas ako magbablog, baka may mag-PM pa sa inyo. Huh? Ah, hindi. Ano yun? Inisa-isa ka talaga. Message ko isa-isa. Oo, open din si Bathan din. Isa-isa. So ano, start na tayo. Ano na? Wait ka, wala pang tubig.
Hindi mo nababanat yung balat ko. Don't you do And all happy. Dali